Usapang lugaw na naman tayo for today's video. Aba, syempre, Rosie, Lugawan, and Mamihan na yan. Dito lang yan sa may Bayangbang. Matatagpuan. Mismong highway lang. Syempre, tikman na natin ang kanilang mainit na lugaw. Oh, dito pala yan. Madali nga lang mahanap ito mga kalye dahil mismo tabi lang ng kalsada. Kung usapang kalye, kalyeng-kalye nga talaga. Yun, for today's video mga kalye, dito tayo sa Rosie's Lugawan. So, mismo dito yun sa Bayangbang, pag nakita mo yung Jokes to Go, yan. So, yan lang. Puntahan mo rito, mga kalye. So, along the highway lang. So, yun yung Rosie's Lugawan. Tara, pasukin natin. Ambience nga dito sa loob mga kalye ay saktong family at barkada dahil malawak din kanilang lugar. At syempre, open ang area. Talagang hindi mainit. Kaya naman, pinipilahan din ang isang to. Available din mga kalye sa kanilang menu ang bawat order. At syempre, di mawawala dyan ang pambansang pagkain ng bayan ng mami, ang tokwat baboy. Syempre, may halo laging itlog yan. At yung adobong chicken. Puto, sama mo na. Sa kanilang menu ay makikita mo ang mga order kung ano gusto mong order mura or yung special. Syempre, walang takas dito. Hindi ka pwedeng magbalot ng lumpia dahil mayroong CCTV nakabantay. Sabaw na solid, mainit mga kakali at yung kanilang espesyal na lugaw. Aba, kumpleto at hindi tinipid sa sangkap yan. Siyempre, samahan mo ng tokwat baboy. Ay aba naman, talagang mapapayam-yam-yam, ping-ping-ping kasasarap. Puto at lumpia, so hindi talaga nawawala yan mga kakali. Ganong katindi, kasarap ang lugaw dito. Compliments, kasama dyan ng sili, suka at paminta. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Dayuhin mo na to. Kung usapang tokwat baboy, andyan ang kanyang partner na suka. Kung usapang lumpia, ganun din. At eto nga yung isang set mga kakali, talagang gutom na talaga ako. So ano pa? Katakam, tingin pa lang nako, higitin ko muna kayo dyan. Mga kakali, kaya dayuhin nyo na to. Dito lang sa Bayangbang, ang Rosie's Lugawan at Mamihan. Let's go! Let's go! Share the love! Ito lang kali. Silipin natin ang bawat magandang